Bago ka makapunta dito sa Paraiso, dadaan ka muna sa kalsada, syempre. Joke lang. Andito na po ang Mini Falls. Mini Falls. Lamig pala dito sa Paraiso, my God. Hindi namin alam. Akala namin hot spring dito. Pero cold spring pala ang tawag. Akala namin hindi maganda dito. Ang sakit mo sa kading. More in bato-bato. Bato-bato in the Philippines. Shabu-shabu! Hi po, Inang Janja. Dito ka pala. Kaya magnatay. Cheers. Hello mga ka-Barbie! Hello mga ka-Barbie! Vlog takeover! Andito po kami sa Paraiso, Natividad, Pangasinan. Kasama ko ang mga tsaka. Oh, tsaka number 1, tsaka number 2, tsaka number 3. Ay. Iyan, may bayad po dito bago po kayo pumunta. 20 pesos each. Bago ka makapunta dito sa Paraiso, dadaan ka muna sa kalsada, syempre. Joke lang. Charis lang. Ang entrance is 20 pesos each. Iba, sa ano lang yun, no? Sa entrance lang yun. Main entrance. Yeah, sa main entrance lang po yung 20 pesos each. Tapos pagdating nyo po dito sa Paraiso, may bayad po ulit na 15 pesos each plus motor. Diyos ko. Makagastos mo dahil tigayang. Nagkarayan bilang kumain. Diba? Oh, perfect. Diba? Ganda ko. Wow! Bye mga ka-Barbie! See you later! Ay, siya rin. Nandaman tumanin. Okay, edit mo mula. Ay! Ganda! Pinakamaganda sa lahat. Diba? Nakita niyo naman po. Ay, may CR din po dito. Diba? Ang area ng gusto ni Derek sa balo. Ayan. Ala, Jita yun. Ay, dapat babae. Sa unang punta mo dito, marami kang makikitang puno. Mga bato, bato sa langit. Patamaan, wag magalit. Hey, say hi to our vlog! Kids! Ag-hi kayo may vlog ko. Hi! Kulam. Charo-charo. What? Wala ka sa epic mo dati ni. Andito na po ang Mini Falls. Mini Falls. Oh, effect. Bongga. Genie, oh. Si Aray. Dito, oh, maganda sa place na to, oh. Ayan, dito na po yung destination namin. Kung saan po kami maglululo. Ay, joke. Ay! Diba? Welcome sa Natividad, Pangasinan. Paraiso. Say hi, guys. Hey! Ang ganda naman dito, first time namin. Yeah, itutur ko kayo dito sa Paraiso.
joy of the first steps of a child. One, two. Kuya! Yawit ka gamay tayo. Hindi mo, yawit ka. Alam mo na, alam mo na dito man. Masarap. Saan nagpapansin? Napapansin ka. Nalamig ka. Perfect mo ba? Yan. Dapat nag-review ba? Dapat di ako maano. Ano? Matangkad. Ano ba? Ang lamig. Pakala ko Matay ka din ta. Inam. Pagina mo. Kanina. Ay, nagkakalap din niyo. Ba't na mesa mo? Kailangan na siya muna. Ako muna ako. Direct ka agad. Emote. It's pa yan, be. Asin ang lamies? Sobra! Makakabuhay na ko to. Nabubuhay yung punta. Pakaidyaan ni, payanod kayo Gago pa yan. Gina- Kami. Ginagawa. Bakul ba to? Ayaw mo ni... Natutugol ko ramo. Ang lamig pala dito sa Paraiso, my God. Hindi namin alam. Akala namin hot spring dito. Pero cold spring pala ang tawag. Sa Pilipinas. Ganito pala ang Pilipinas, no? Marvin, thank you so much for having us here. Akala namin hindi maganda dito. Pero nagsakit mo sa kading. More in bato-bato. Bato-bato in the Philippines. Shabu-shabu!
Thank you, Aura, for this. Gago. Game sila ka-blue. Bati yung baklat. Babakla, napapait yan. Kunada, ada mapapaayan na. Very well, bakla. Ay, guys! Tutuloy, saan? House ni Mami Pia. Hello, Mami Pia. Pupunta na po kami dyan for your house raid. Please, be ready. Perfect. Hi, guys. Hello mga kabarb. We're going home. Barbie mo na. Hi, Jamesa. Saan na? Hi! Hello mga ka-Barbie ko na. Mga ka-Barbie ko. Masarap ba yan? Masarap to. Ang tawag dito? Bola-bola? Ex bola-bola. From Natividad. Market. Guys, We're going ang sarap home. daw. Magkano yan? It's only 10 pesos My per stick. God, the Kaikayam is not good. Do you know what Kaikayam? No? No. It's Kiki. Utang ina mo? Yeah, the Kaikayam is Kikiam. Sorry for Okay. that. Oh, Taga-Canada po kasi kami. the red one is yummy. Siya. Big. Ang sarap naman niya. Boss. Magkano siya? 2.5. Charing. Ikaw ang naguyutol ah. Hindi niya talaga natin, no? Ay, hello mga ka-Barbie. Pauwi na po kami galing Paraiso. True. And we're going home to raid the house of Miss Pia Pras. Pumanda ka na at pupunta na kami sa bahay nyo. Boys, we're going home. Say hi. Thank you so much. Say hi to our vlog. Hi! Tsaka. Yeah! Shout out. Gusto mo shout out kita mamaya? Mag-live ako. Shout out kita mamaya ate. Ingat kayo pag-uwi. Bye-bye. Miss Jamesa. Ano na yung vlog namin? Marbs. Mars Vlog. Hi. Kayo, rupa tayo mami. Jamesa. Ayaw na. Oh, guys, paakyat na po kami. Hi. Ayan, kung tatanungin niyo po kung kamusta po yung pagpunta namin dito sa Paraiso. It's so nice. Ang lamig, super. Tsaka, ang aliwalas ng panahon. Tsaka, hindi siya umuulan. Tsaka, actually, hindi siya mainit. Maganda dito. Come here to Paraiso, Shit. Natividad, Pangasinan. Pretty. And of course, kasama namin yung mga kachakas. True. That's Hi. Aura Bergala from Sampaloc, Manila. And of course, our buhatera ng pagkain na hindi naman naubos. Iuwi daw sa bahay nila. And our founder for our vlogs, Miss Marvin Acosta. Hello! Hello. Say ate. Ang Say hirap pala hi. umakyat dito pag ano. Shit. Bakit my God? Pagod na ako. Ang taas. Ang taas. Kasi ang taas ng pagmamahal. Diba? Shout out kay Jason Calpito Carbillion na magbigay ng 1,000. Baka naman po. Pag-inom lang na. Hirap na kami. Hirap na po kami ate. Hindi kagaya Say mo. hi. Rap, alika dito. Isang tuka mo lang dyan sa Paris. May Kaya nga. 6,000 ka na. Alis ko, ang hirap pala dito sa Paris. Ang taas. Tignan mo kung paano kami umakyat. Diyos ko, pahirapan. Ito, senior citizen namin, hindi na kayang umakyat. So pag may mga senior po kayo tulad niya, alam nyo na kung anong dadalhin. I-check lang ang papa.
Hi po, Inang Jaja. Nandito ka pala. Hello boys, kung gusto niyo pong sumama sa amin next Saturday, just contact Derek Sabaro So, for our... this is my Facebook account. Charot! Ayan, kung gusto niyo pong sumama sa amin for next paraiso namin on Saturday, just contact Derek Sabaro. I-vlog mo din ko ka. Kasi back our vlog. Hi po. Thank you so much for accommodating us safe. Hi kuya. Ito po yung pinakagwapong tagabantay ng paraiso. Ano pong pangalan niyo kuya? Paeng. Paeng. Ayan si Kuya Paeng. Hello Kuya Paeng. Thank you so much po. Boys, hi! Hello. Hello mga ka-Barbie. Pauwi na po kami ngayon. Kasama po namin yung mga tsakadal. Hi! Bye!